Hi guys, welcome back to our YouTube channel. This is Yuki again for another review. Today, what we're going to be reviewing is about keyboard. So, remember I have a Red Dragon Mitra mechanical keyboard that I bought last year, and I told you guys that it's hot swappable. By the way, if you want to watch the review about the keyboard, it's actually good. You can watch it here from the link at the top right. So just click it, then watch the review. So yes, I bought three switches. One is red, silver, and silent white. So later I'll show you the brand, and I'll put also the price and the link down on the description box below. So tara, samahan niyo ako mag-check. By the way, I almost forgot. Shoutout nga pala dun sa kababata ko, si Chaël Gutierrez. Thank you so much sa pag-comment dun sa previous video ko, and if you wanna watch the video of the aircon review, you can just click it right here. Let's proceed to the video. So ang first natin na ipaparinig ko sa inyo ay yung kanyang default switch, or yung kung ano talaga yung nakalagay dun sa keyboard, which is yung Outemu blue switches. So maririnig nyo din kung gaano siya kaingay, and eto nga, panoorin nyo. So yun, narinig nyo na maingay talaga siya kahit nung wala pa siyang keycaps, and mas maingay siya nung may keycaps siya. So yun, everything, by the way, nang ipaparinig ko dito ay yung factory setup niya. So wala siyang lube, hindi siya na-mod, or hindi na-mod yung keyboard or whatever na ginawa. Talagang pagkabili ko, sinalpak ko lang yung switch, and ayun, para lang ma-compare ko, kasi alam ko yung sa Outemu blue switch na nakakabit ngayon, hindi rin naka-lube. Sobrang ingay niya, as you can see. Pero ang good thing naman kay Outemu blue is magaan siyang pindutin, hindi siya nakakangalay. Gaming wise, typing wise, okay siya. So hindi naman nanakit yung kamay ko or whatever. Yun lang, talagang maingay lang siya. Yan. So, the next one na ipaparinig ko sa inyo ay yung Outemu Red Switches. So, Outemu Red Switches na silent, or linear siya. So, wala yung clicky sound, pero meron siyang plasticky sound. Pakinggan nyo. So, yun nga, as you can hear or see dun sa video na napanood nyo, wala yung tak na tunog, or yung parang bakal something. Wala siya noon.
Talaga tumutunog lang sa kanya is yung mismo parang plastic na nagtatama. Yun na yun. Yun yung tunog niya. So, compared to blue switch na, yun lang kasi yung switch na nagamit ko before, doon sa dalawang keyboard ko. So, mas tahimik siya. At some point, mas tahimik siya kay blue switch. Pero hindi pa rin siya yung sobrang tahimik. So, if ang hanap nyo ay silent, almost silent, pero may tak pa rin na tunog, you can go with a red switch. And sabi nga pala nila, yung red switch daw ay for gaming. So, ayun, kung medyo gamer ka, ganyan, or ewan ko, baka trip mo lang. Ayun, baka gusto mong try yung red switch. I personally like it. At some point, medyo gusto ko siya. Siguro merong time na maiinis din ako sa tunog niya. Pag siguro sobrang tahimik ng paligid mo, then ikaw lang mag-isa. Yun, baka doon nakakairita. Anyway, let's proceed to the third sound. Yung third na switch na maririnig nyo, which is yung Outemu Silver. And ito na nga siya. Alright, so masasabi ko naman kay Outemu Silver na sound-wise, almost the same siya ni Red Switch, Outemu Red. The difference is the feels. They're both linear, so wala yung parang clicky sound or clicky feel. Pero yung bigat or yung force or resistance, lahat na yun, no? Yung resistance, pag pinipindot mo yung switch, medyo may kabigatan siya kesa kay Red. So, si Red magaan, si Silver medyo mabigat, pero sound-wise, the same. Plastic yung tunog niya. Yun lang yung nasasabi ko. Between the two, kung red or silver, I prefer red. Ewan ko. Magaan kasi siya sa kamay. So, ayun. The fourth one, right? The fourth one, or the fourth and last switch we have today is the silent white. Opo, silent white siya. Kasi sobrang tahimik niya. As in, sobrang tahimik niya. Ayun nga, actually, siya yung pinakamahal. Tama ba? Oo, siya yung pinakamahal dun sa tatlong binili ko. And magkaiba sila ng store. Kasi yung sa binilan ko ng red and silver, wala siyang available na silent white. So, talagang hinanap ko pa yung store na nag-offer nun. Pero, ayun nga, pakinggan nyo siya. Kasi nga, worth it siyang pakinggan. And medyo, siguro may mga taong mas gusto yung ganto. Katahimik.
Okay, so that's the silent white. Tahimik siya, di ba? Compare dun sa, lalo na sa blue. Hindi mo siya pwede compare sa blue kasi sobrang ingay ng blue. Pero yun nga, tahimik siya compare kay silver and kay red switch ng Outemu. So, ayun, pinagkaiba nila is merong parang plasticky sound or plastic na nagtatama sa ilalim yung silver and red. So, ayun, I tried to put rubber damper dun sa red. Pero, yun, medyo nabawasan yung plastic na tumatama or yung plasticky sound. Pero, hindi pa rin talaga siya kasing tahimik ni Silent White. Observance ko lang dun sa sa Silent White, may compare ko siya kay Silver. Yes, kay Silver. Kasi, si Silent White, halos kasing same resistance pag pinipindot. Si Silver, medyo mabigat siya kumpara kay Red. So, si Red talagang malambot siya. Mas malambot pa siya kaysa kay Blue Switch. Mas malambot pa nga siya sa kaibigan mong ganon. Oo, ganon siya kalambot. Sobrang lambot niya. So, ayun. Pero kung ang hanap mo talaga ay sobrang silent or sobrang walang tunog, almost walang tunog pag nagta-type ka, you should go with the Silent White. Worth the price naman siya. Kasi parang 160 yata yung 10 pieces. Parang ganon. If I'm not mistaken. I'll just link the store on the description box below para ma-check nyo din. So, check nyo na lang din agad kasi baka mamaya maubusan kayo ng stocks, ganon. Di ko sure, pero yun nga, galing nga siyang China, kaya ayun, medyo matagal din yung waiting time. Pero worth it naman. Ayun. So yun, red is malambot. And medyo plastic yung tunog. Silver is matigas. Hindi mo sobrang matigas, pero medyo may katigasan yung pindot. And sound is almost the same with the red. And last is Silent White. Same resistance, same katigasan ng pindot with silver, pero sobrang tahimik. I hope this helps. Ito lang kasi yung medyo na-intriga ako na switches. Kaya ito yung binili ko. Pero, let me know in the comments down below kung nagustuhan nyo pa or kung may suggestion kayong gawin dito sa switch. Or kung gusto nyo marinig yung video or yung switches na merong rubber damper na nilagay ko. So, just let me know in the comments down below. If you're new to this channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And see you on the next videos. Bye!